Okay, so let's start our chapter 3 discussion. This will be on gravimetric method of analysis. No? So, before we start our class talaga, we discussed that there are several types of chemical analysis, especially for analytical chemistry. Diba? We have the gravimetric, the volumetric, the electrochemical, and the spectroanalytical methods. Diba? So, apat yon. Ang first na analytical method is the gravimetric method. No? So, this is the simplest. However, medyo time-consuming to, no? Na type of analysis. So ito yung pinaka-umpisa sa lahat ng forms of analysis in analytical chemistry. And what do we know about gravimetric method of analysis? This is a method of analysis that is dependent on weight or mass. Kasi nga, gravimetric, gravity, di ba? So, ibig sabihin yan, whatever we are going to do here, titimbangin natin yon. Okay, so, titimbangin natin siya initially, then after doing the experiment, titimbangin natin siya after, no? And then from those measurements, we will be able to determine the amounts of matter in our sample. Okay, so timbangan lang yung usapan dito. Okay, however, before we before we start, no, there are two types of gravimetric analysis kasi, or there are two types of methods. The first one will be precipitation method, and the other one is the volatilization method. Okay? Yung una, we have precipitation method. So, precipitation method, obviously, precipitation reaction yung nangyayari. Okay? So, what we're going to do here is that we are going to convert our analyte. Okay? Ano uli yung analyte? Yun yung substance na hinahanap, di ba? So, in precipitation method, sa gravimetric analysis, we are going to convert our analytes into precipitates, or we are going to convert them into a sparingly soluble precipitate. No? Sparingly soluble, ano meaning nun? Ibig sabihin, hindi siya ganun ka-soluble. No? So, ibig sabihin, solid talaga yan. Okay? To a very small extent lang siya nagiging ions. Okay? So, ganun gagawin natin. Yung ating ions, gagawin precipitates na. So, yun yung precipitation method. How are you going to determine if a precipitation reaction is possible? Then, you have to use the solubility rules which we discussed last semester. Diba? Naalala yun, chapter, ano yun? Anong chapter ba yun? Chapter 4 yun, no? Reactions, no? So, kung nakalimutan nyo na yung topic ng chapter 4 na yon, yung about sa precipitation reaction, you can watch my YouTube videos before. Hanapin nyo lang yung medtech tapos chapter 4. Okay? So, ganun. So, this requires a knowledge, no, on how to carry out precipitation reactions, no. Kailangan yung inyong analyte, yung iyong ions that you are going to solve, no, you're going to determine the amount, gagawin mo siyang precipitates. So, yan, gamit lang kayo ng solubility rules dyan. And then, after that, pag na-precipitate mo na yan, gagawin mo, you will filter it, and then you will clean it from impurities. So, lilinisin mo pa siya. Yung powder na precipitate na yun, i-clean mo pa yon. And then, eventually, you're going to convert that into a product that can be weighed, no? So, papatuyuin mo siya or iinitin mo siya para matimbang mo na siya. Okay? So, mamaya, kwentuhan pa natin to in depth. The other method is the volatilization method. So, kanina, precipitation, it involves precipitation reaction. For the volatilization reaction, it requires chemical reactions. Okay? So, kailangan, for volatilization method, sa gravimetric analysis, kailangan may chemical reaction tayong ginagawa. And then, kailangan yung chemical reaction na yun din ay nag-evolve ng gases. Okay? So, kailangan may bumubula. Kaya may usok na nabubuo from your original sample. Kunwari, you have an organic molecule.
Tapos gusto mo malaman yung molecules nun, ano yung molecular formula niya. Ang gagawin mo ay iko-combust mo yon, no? You will do combustion analysis. Okay? So in combustion analysis, that is under volatilization method eh. So susunugin mo yung organic matter mo until it is converted to carbon dioxide and water. Then yung mass ng carbon dioxide and yung mass ng water na mapoproduce from that reaction, that will give you a hint, no, about the molecular formula of your sample. Okay? So, kung naaalala nyo pa yung ginawa yun sa stoic dati, no? Kung di nyo na naalala, edi okay lang. Gagawin kasi naman natin uli sa Thursday. Okay? So basically, what we're going to do in volatilization reaction is that we are converting molecules into simpler molecules na. So your organic matter nyo, gagawin natin siyang carbon dioxide and water. Pag nakuha mo yung mass ng carbon dioxide and water, you can determine the empirical formula and later on yung molecular formula ng iyong original sample. Okay? So hindi lang dun siya limited, no? Pwede rin siya sa any reaction that produces bubbles. Kunwari, baking soda, pati suka. Pag pinagsama mo yon, bubula yon because of the reaction of carbonates with acid. No? They will produce carbon dioxide. If you want to know the concentration of carbonates in your substance, pwede mo gawin tong volatilization. So basically, you will react your carbonates with acid to produce carbon dioxide bubbles. And then yung bubbles na yun, kokolektahin mo yon. Yung carbon dioxide gases na yun, kokolektahin mo yon, titimbangin mo, and pwede ka na mag-solve, no? Kung ano yung percent carbonate dito. Okay? So, ganun. So, paano nga ba nagko-collect tayo ng gases when it comes to volatilization? Kasi yung precipitate, madali lang kasi solid yun eh. Papatuyuin mo lang yun, titimbangin mo, tapos na. Pero paano mo titimbangin yung gases? Diba? Kasi pag volatilization, kailangan mo magtimbang ng gas. Paano yun? So, ganito lang ginagawa namin dyan, no? So, we have specialized tubes, no, that can collect gases. Okay? So, for example, ito yung ating carbonate, no? Ay yung nabulol na. Bicarbonate and yung sulfuric acid. So, yan, i-react mo lang siya and that will produce bubbles. Okay? Then yung bubbles na yan, carbon dioxide yon. Basically, aakyat yan dito sa end ng tube. And yung carbon dioxide, dadaloy siya papunta dito sa YouTube na to. No? So, this YouTube collects whatever gas is produced by the reaction. Kokolektahin niya yung lahat ng gas na yon. Okay? So, pag kinolek niya yon, bibigat lalo to. Okay? So, gagawin namin dyan, titimbangin muna natin to before. Then, after carrying out the reaction, titimbangin mo ulit siya. Whatever the mass difference is, that is the mass of the carbon dioxide. Tapos, pag nakuha mo na yung mass ng carbon dioxide, edi yun. Continue ko na mag-solve using stoichiometry. Okay? So, ganun yung methods of analysis pagdating sa gravimetry, no? So, lahat titimbangin mo, whether that's a precipitate or a gas, no? Ang ganap lang kay gas ay special siya kasi kailangan may tubes ka that can collect the gases. Okay? So, yun. Balik ulit tayo sa precipitation reaction. When carrying out gravimetric precipitation methods, no, kailangan when you are selecting for a precipitating agent, ibig sabihin nun, yun yung ihahalo mo sa analyte mo para mag-precipitate. Precipitating agent tawag doon. Kapag maglalagay ka ng precipitating agent sa analyte mo, it must be specific or selective. Kailangan yun siya. Yun yung characteristic niya. Specific and or selective. Kasi, ito yung problem. Di ba sa solubility rules, kung naaalala nyo, one ion can precipitate many metal ions. Di ba? No, ano yung example nun? No, kunwari, sulfate. Ano yung mga nape-precipitate ni sulfate? Ano? Group 2 metals, except for calcium, and then other metals, no? Other metals sa transition group. So, nagpo-form sila ng precipitate. What if yung iyong liquid solution, meron siyang barium,
Tapos meron din siyang let's say let's say iron, no? Pag nilagay mo yun ng sulfate, pwede yun mag-precipitate silang parehas, di ba? So, kailangan yung pipiliin mong pang-precipitate or yung precipitating agent, it must be selective to only one metal. Okay? So, it must work with one metal only. Kaya nga marami naman yung nakalagay doon sa sa solubility rules, no. Kasi marami kang options na pwede piliin. Ang problem kasi is kapag precipitate mo sila parehas, you will not be able to distinguish sino yung etong metal, sino yung etong metal. Kasi parehas sila ng itsura, parehas yung kulay puti. Hindi mo naman sila pwede paghiwa-hiwalayan by hand, di ba? So kailangan when precipitating, kailangan isa lang yung mabubuo, no? Isa lang yung magpe-precipitate. Okay? Kasi kapag maraming metals yung na-precipitate, then mamamali ka sa calculations mo kasi iba yung metal na to at iba yung metal na iba, no? So, pag tinimbang mo yon, kailangan magkaiba yan. Pero pinagsama mo yung dalawang metals, parehas mo sila precipitate, so mali yung mass mo. Okay, so mamamali ka sa calculation. Okay, so ideally, when doing precipitation methods, kailangan ang iyong precipitating agent ay specific and selective. Kailangan isa lang yung target niya. Hindi pwede yung pare-parehas niya inaatake yung metals. No? Hindi pwede yon kasi mas lalong magugulo yung data mo. Okay, makakuha ka ng result na malayo sa totoong value. Okay? Ito pa yung ibang characteristic ng precipitating agents and yung precipitate. No? So when carrying out precipitation reactions or precipitation method sa gravimetry, kailangan, bukod sa selective siya, kailangan madali din siya i-filter and kailangan madali lang siya linisin. Okay? Kasi 'di ba, pag yung precipitate, hinayaan mo siya, what will happen sa solution? It will separate into two. Nasa baba yung solid, nasa baba yung precipitate, nasa taas yung liquid portion kasi mas mabigat yung precipitate kaysa sa liquid, no? So, kailangan kapag finilter mo yon, madali mo makukuha yung solids na. Ang problem kasi is kapag hindi mo siya madali makuha, hindi mo siya madali ma-settle down, tatagal lang ka mag-filter, no? Nangyari to sa amin last semester sa FEU, no? I mean last year pala, before mag-lockdown. So ito yung dito kami natagalan, as in sobrang tagal. Mga 2 weeks ata namin ginagawa to. So nangyari doon sa amin is nag-precipitate kami ng barium sulfate. Tapos may group doon na binuhos niya agad yung precipitate. Kailangan kasi gawin mo, stagnate mo muna siya, hayaan mo siya mag-settle down until mag-separate yung layers, no? Para mas madali mo matatanggal yung liquid, no? Para kung ano yung matira doon, yun na yung precipitate mo. So, ang ginawa ng isang group, binuhos agad after the reaction. So, nangyari noon, tagal, no? Mga lagpas 3 hours na, hindi pa rin tapos yung filtration. Okay, so kailangan pag tayo ay magpe-precipitation reaction, yung madali lang ma-filter and yung madali linisan, okay? So, usually, ito yung ginagawa dito ay ina-allow mo yung solution to stand, no? So, it will take at least hours or days, no, para completely mag-separate yung precipitate sa liquids, no? So, ayan, para madali mo siya ma-filter. Okay? Number 2, kailangan yung iyong precipitate ay may low solubility. Sa next chapter natin to madi-discuss in depth, itong low solubility na to. Bakit? Kasi may tinatawag kaming equilibrium solubility product na. So, ang equilibrium solubility product, ito ay yung extent kung kailan magiging ion yung precipitate mo. Kaya nga ang tawag dyan sa precipitate ay sparingly soluble solid. Sparingly kasi nagiging ions pa rin yan. However, sparingly lang. No? Ibig sabihin, super onti lang yung nagiging ions, no? Compared to ionic compounds. Okay?
So nagiging ions pa rin yan, but to a very small extent. No? You want your precipitate to have low solubility. Ibig sabihin nun, kailangan mababa yung dissociation niya to become ions again. No? Paano mo malalaman yon? May ginagamit kami sa chemistry na solubility product table, which is gagamitin nyo next chapter. Okay? So, dun sa table na yon, dun mo makikita kung sino yung pinaka-soluble, sino yung hindi soluble, or pinakamababa yung solubility. Okay? So, ang gagawin mo, kailangan kapag mamimili ka ng ipampapaprecipitate mo, it must produce a very low soluble product. Mababa dapat yung solubility product niya or KSP. Kasi kapag mataas yung solubility niyan, wala din. Yung precipitate mo, naging ion lang din. Sayang lang oras mo. Okay? So, kailangan, pag mamimili ka ng nabubulol lang ako dito sa letter P. Kailangan pag mamimili ka ng ipampaprecipitate mo, kailangan yung mababa yung solubility niya. Saan mo uli malalaman yon? May table na KSP ang tawag, no? Or the equilibrium solubility product, no? So, next chapter yon, malalaman nyo siya lalo. Okay? So, bakit, no? Kasi kapag ang iyong solid, mababa solubility niyan, ibig sabihin, mas efficient yung pagkuha mo ng ions na yun sa solution mo. Okay, so ibig sabihin wala kang significant loss sa mass ng iyong analyte. Okay? Another characteristic is that it must be unreactive. When we say unreactive with the air, hindi dapat siya mag-form ng other reactions with air. Bakit? No? Kasi merong mga solid na kapag in-expose mo sa hangin, nagiging oxide form, no? So bigla-bigla man nagre-react siya sa oxygen in the air. What will happen kapag ganon? Ang nangyayari is that mas lalong bibigat yung precipitate mo kasi nag-react siya with oxygen eh. Yung oxygen humalo dun sa precipitate mo. Ayaw natin yon. Bakit? Kasi nga tataas yung mass mo. So pag tumaas yung mass, that will give you bad results, no? Magbibigay yan sa inyo ng maling calculations, no? Okay? So kailangan yung precipitate nyo unreactive sa air. Most of the precipitates naman ay unreactive sa air. May onting exceptions lang. Okay? And then last one, kailangan pwede siyang patuyuin or i-ignite, no? Kailangan hindi sumasabog yung precipitate nyo. May ganong cases kasi sa laboratory, no? Na pag pinapatuyo yung chemicals, bigla-bigla sumasabog kasi siya sa heat, no? Masyado siyang OA sa init, no? Kasi minsan ang precipitate mo para mapabilis yung pagtanggal ng water or ng other substances such as carbon dioxide dun sa powder nyo, sa precipitate nyo, sinusunog natin yan minsan or nilalagay sa oven for days, no? Okay, so hindi dapat siya sumasabog kasi pag sumabog yan, kakalat lang yung powder nyo, edi lalaki yung percent error nyo sa measurement. Okay? So kailangan yung inyong precipitate ay okay for ignition or okay din siya for drying sa oven. Okay? So yun lang, yun yung characteristics ng ating precipitating agents. Kailangan specific siya, kailangan madali siya i-filter, and kailangan mababa yung solubility niya para hindi siya maging ions ulit. Unreactive dapat sa air, and then hindi dapat siya nagre-react with heat, no? Hindi dapat siya sumasabog-sabog, no? Kasi pag sumabog yan, ulit ka ulit from the top, no? Okay. So, ang pinaka-worst na nangyari sa akin, pinaka-na-touch worst pa, no? Yung college ako, ito yung ginagawa namin, gravimetric analysis. Inabot kami ng isang linggo ata. Ito yung ginagawa namin. Kahit hindi namin subject yun sa Anachem, ginagawa pa rin namin tong chemical analysis na to. As in, sinisingit namin sa time namin na makapag-experiment kami. Kasi ang hirap mag-handle ng powder. Grabe, ang hirap mag-handle ng precipitates, no? Mabugahan lang yan ng hangin. Wala na, lalaki na percent error mo. So you really have to be careful when doing gravimetric analysis, no?
Kailangan ma-take note mo itong mga ideal criteria for your precipitates, no? So, yun. Kaya inabot kami ng 1 linggo. Ang hirap eh. Okay. Okay, so ito naman, this slide tells us about the precipitate and the colloids. No? Magtataka kayo, ba't tayo napunta sa colloids? Bakit nga ba? Kasi what we know is that yung colloids, siya ay nasa margin, no, ng homogeneous mixture and heterogeneous mixture, 'di ba? Ibig sabihin nasa gitna siya. So pwedeng yung ma-produce mo after carrying out the precipitation reaction, hindi siya precipitate talaga, no? Hindi siya solid. Pwedeng colloid yung ma-form mo. Ano example nun? Iron 3 hydroxide, no? Kunwari gusto mo kolektahin yung iron 3, nilagyan mo ng ng hydroxide, magiging parang gelatin yun eh. Ang question doon, ano magiging problema? Medyo maraming magiging problema kapag nag-produce tayo ng colloid, no? Kapag nagpe-precipitation reaction. Okay? So, punta muna tayo sa dalawa. Ano yung difference ng precipitate sa colloid, no? Okay. So, yung dalawang yan, they are products of precipitation reaction. However, ang colloid, mas maliit yung particle size niya compared to the precipitates. Okay, kasi yung precipitate, solid na yan eh. Okay. So, pag yung solid yan, nandun sa tubig, it will form heterogeneous mixture talaga. However, yung colloid, since maliit yung particle size niyan, it is very tiny for the gravity to pull it, no? So, masyadong maliit yung particle size. So, hindi siya mahihila ng gravity. That's why it will remain suspended in the liquid solution. Para siyang gatas. No? So, yung colloid gatas, colloid yun eh. So, imagine nyo yung gatas. Di ba hindi naman nag-separate yung mixture nun unless panis na. Okay, bakit? Kasi, yung particles ng gatas, it is very tiny enough, no? Para hindi maapektuhan ng gravity. So, hindi siya magsasettle sa ilalim. So, mas mahirap yon i-separate, no? Kunwari, gusto mo i-separate yung iron 3 hydroxide sa solution, tas colloidal siya. Mahirapan ka gawin yun kasi nakahalo talaga siya sa liquid, no? So, ano yung mga pwede gawin? Okay? So, punta tayo dito. So, kapag colloidal particles ang na-form natin instead of solid precipitates, no? It has no tendency, no? It has no tendency to settle from the solution. That means it will be mixed evenly, no? So, hahalo talaga yon sa solution mo. Kahit i-filter mo yan, mahirap gawin. Okay, so ano pwede mo gawin pag ganun? So, what can we do is that para makuha mo yung mga colloids efficiently, you can change the following parameters, no? Pwede baguhin mo yung solubility ng precipitate mo or you use other precipitating agent, no? Kunwari, wag hydroxide gamitin mo, gamit ka ng sulfide. Ayun. Mas mababa yung solubility ng sulfide na iron kaysa sa hydroxide na iron. So, pwede yan. Palitan mo yung precipitating agent mo. Pwede naman baguhin mo yung temperature, no? Pag tinaasan mo yung temperature or binabaan mo yung temperature, pwedeng mas mag-clump yung mga colloids, no? Para maging precipitate sila. Okay. Pwede naman baguhin mo yung concentration ng substances mo. Kunwari, lagyan mo ng acid. Ano nangyayari sa gatas kapag nilalagyan ng suka or ng lime? Nagiging colloid, siya, coagulate, no? Nagko-coagulate yung mga proteins. So, pwede mo rin gawin yun dito sa anachem, no? Kunwari, colloidal product yung nabuo mo, lagyan mo lang ng acid or lagyan mo ng base para mag-clump sila together. Pag nag-clump yun, pwede mo na i-scoop yun. Mas madali siya kunin. Okay? Or pwede mo na siya i-filter kapag ganun. Okay? And the rate at which your reactants are mixed, no? So, pag hindi nyo binilisan yung halo kasi, pwede ka mag-form ng colloid. So, minsan, binibilisan namin yung pag-mix, no? Habang gumagawa ng precipitation reaction, mabilis na halo ginagawa namin para yung particles, no? Hindi sila mag-form ng colloids, no?
So, ganun ginagawa namin to remove the possibility of forming colloids. However, minsan di mo talaga may iwasan yung colloid, no? So, pwede mo na lang gawin is itong ibang processes, no? Pili ka ng ibang pang-precipitate para solid yung mabuo. Kaya kung andyan na talaga yung colloid, wala ka na magawa, baguhin mo na lang yung ibang variables or yung ibang parameters. Taasan mo yung temperature or babaan mo, depende sa characteristic ng colloid na yon. Pwede naman baguhin mo yung concentration ng substances mo, lagyan mo ng acid, lagyan mo ng base, mas lalo magka-clump yun, then pwede mo na sila ma-filter. Okay? So, ganun ginagawa namin kapag naka-encounter kami ng colloids. Okay? So, marami pang factors that can lead to particle size changes, no? So, pwede natin gamitin yung formula na to, relative supersaturation. This tells us whether mas maganda yung particle size na ma-form natin or not, no? So, kapag mataas yung relative supersaturation, that means pwede tayong mag-form ng colloids. Pag mababa yung relative supersaturation, most likely, precipitate yung mabubuo natin. Okay? So, kapag malaki ito, ano yan, colloid mabubuo natin. Kapag mababa yung ratio na to, that will give us precipitate. No? However, di natin gagamitin tong equation na to, ha? Uh, Side kwento na lang yan. Hindi tayo magdudwell dito. Okay? So, ano ba meaning ng formula na to? Yung Q, that is the concentration of your solute. Ito yung analyte mo. Yung S, yung equilibrium solubility that can be calculated using ice table. Didiscuss yun next week na. Okay? Or kung nag-start na kayo sa lecture, i-discuss na siya sa chemical equilibrium. Okay? So, pag nagawa nyo na yun, pag na-measure nyo na yung dalawang values na yan, tapos nakuha nyo yung relative supersaturation, then you can have an idea. Baka mamaya colloid na yung na-produce nyo. No? Kapag mababa naman, edi crystalline solid mabubuo mo, which is better. No? So, ganun. So, ginagamit tong formula na to to determine kung colloid mabubuo mo or crystalline solids, no? Or precipitates. So, ayan. Skip na natin yan. Ano pa yung mga factor that could affect the particle size, no? Or how precipitates form? So there are two ways in which your precipitate will form. Pwedeng by nucleation or pwedeng by particle growth, no? So tignan natin yung subtle difference sa kanila. Subtle kasi onti lang, no? Kasi hindi naman siya ganun ka-big yung difference. Okay. So, ano pagkakaiba nito? So kapag nucleation daw, what happens here is that we are forming crystals, no? So kumbaga mag-start yan sa maliit, then lalaki na yung crystal mo. Okay. So ganito yung nangyayari sa mga gemstones natin. Yung mga nasa mga kuweba, mga stalagmite, stalactite, no? Precipitates yun eh. So what happens there is nag-undergo yan ng nucleation process. Okay, kung saan mag-start yan with a small nuclei of precipitate, then later on it will grow into big precipitates, no? So solid yan, no? Example niyan would be diamond. Pwede rin yung mga gemstones, no? So nucleation yung process nila. So matigas yung mga yan. Pag usapang particle growth naman, what happens here is that mag-grow yan from pre-existing crystal structures. So, ano yung example niyan? Kunwari, you have a supersaturated solution of sugar. Kunwari, arnibal yan. Tapos pag nilagyan mo yan ng solid na chunk ng asukal, bigla-bigla mamumuo yung sugars. No? Bigla-bigla yan mag-grow. So, yun yung particle growth. Maglalagay ka lang ng maliit na solid chunk, maliit na crystal ng yung molecule, then eventually lalaki yung crystal na yan. Magiging ano siya, magiging malaking chunk siya ng solid. Okay? So, example nun would be yung asukal. No? So, ganun. Di ba kapag gumagawa ng candy, ang nangyayari lang doon is that, di ba maraming asukal kang ilalagay, then eventually, yung solid crystals ng asukal doon,
yun yung magiging site wherein lalaki yung particles mo, lalaki yung precipitate mo. So mag-grow siya ng malaki. So ano yung difference niya sa nucleation? Sa nucleation, hindi kailangan ng existing crystal structure. So mangyayari siya on its own. Sa nucleation, bigla-bigla na lang siya lalaki. Sa particle growth, kailangan mo palagyan ng iba pang crystals para lumaki yung precipitate mo. Okay? So ano yung common dito sa sa laboratory? Ang common na na-encounter ko so far is yung nucleation. Yung kapag pinaghalo mo yung dalawang substance, precipitate agad, nucleation 'yan. Meron kasing kailangan lagyan mo muna ng crystal para dun sila mag-precipitate na. May ganun kasing reactions, pero based on my experience, the common one is the nucleation. Pag pinaghalo mo lang sila, nagdikit na yung ion, pati cations na. Yun, precipitate agad yun. Okay, so ganun lang. So yan lang. So ngayon, punta ulit tayo sa mga factors that affect the particle size. Wait lang, lobat. Ngayon, punta ulit tayo sa factors that could affect the particle size. Okay, for example, sa colloids din, pwede ito gamitin. Yun nga, pwede mo gamitin yung pH or yung temperature, no? For colloids, ito yung common na gawin na. For example, yung gatas, gusto mo hiwalayin yung proteins from the liquid. Ano ginagawa sa gatas? Minsan, pinapakuluan until mamuo yung proteins. Okay, coagulation yon. Pwede rin naman palitan mo yung pH, no? So, pwede lagyan mo siya ng acid, pwede lagyan mo siya ng base until mag-clump yung proteins. Tapos yung protein na yon, kokolektahin mo. Ganun din sa anachem, no? So, yung coagulates, pwede mong mas paramihin yung coagulates, yung colloids, no? Yung colloids mo, pwede gawin mo siyang coagulates, no? By adjusting the temperature and the pH para mas lalo silang mag-clump together, no? So, yun. And sabi dyan, coagulation can be hastened by heating, stirring, adding electrolyte in the medium, no? So, yun. So, lalagyan mo lang ng mga other ions para magsama-sama yung colloids, no? So, they will form coagulates. So, mas madali na sila i-filter. Or kung kaya mo i-scoop mo na lang. Okay? So ito yung view, no. For example, we have here the silver chloride colloid. Colloid 'yan pag pinaghalo yung silver pati chloride. Colloidal siya. Medyo cloudy. Okay. So yung cloudy particle na 'yon, pwede mo yung gawing buo, no. Buo na chunk ng colloid, no. Pwede mo siyang gawing coagulate by adding other ions, no. So ginagawa namin when we have a cloud of silver chloride, no? Ginagawa namin, lalagyan namin ng acid so that yung cloud na yon magkukumpol-kumpol sila together. Ang ginagawa ng acid is that pinapalibutan nila yung colloid so that magsasama-sama sila. So makikita mo mamumuo yung na yan, yung cloud na yan. Maging siya, parang gelatin. And then yun, pwede mo na siya i-filter. So ganun lang. This graph naman, it shows us yung effect nga ng yung effect ng other ion sa inyong colloids, no. So yan. Eme lang yan. Okay. So ano pa yung mga pwede gawin, no, to improve the quality of our precipitation reaction or the formation of precipitates, no. Other stuff na pwede gawin is to maximize the S, minimize the Q, no. So, ano yung Q? Ito yung dito sa formula kanina. Teka lang, balikan natin. So, para ma-improve mo yung precipitates mo, ang kailangan mo daw gawin is to maximize your maximize ba sabi dito? Minimize your Q and maximize your S, no? So, ibig sabihin, kailangan yung concentration ng solute mo at least mababa siya. Kasi kapag super taas ng Q mo, it will lead to colloid, sabi dito, di ba? So, kung gusto mo solid na precipitate yung mabuo, kailangan dilute yung concentration ng analyte nyo.
pwede lagyan mo ng tubig before ka mag-carry out ng precipitation reaction. Kasi again, kapag mataas yung concentration ng analyte, it could lead to colloids. No? Pwede siya mag-lead sa formation ng colloid. Additional step pa yon. So, dilute mo muna. Lagyan mo muna ng tubig para pag hinalo mo yung pang-precipitate mo, crystal na yung mabubuo. Hindi na siya colloid. Okay? So, ganun lang. Yun yung mga steps. Pero again, kapag colloid yung na-form mo, no choice ka talaga, edi na lang. Edi i-coagulate mo na lang yung colloid mo. Okay? So, common naman yun. No? Common na nangyayari yun. Na-experience ko yun sa iron 3 nga. No? Nilagyan ko yung iron 3 ko ng hydroxide, nag-colloid siya. Hindi ko kasi dinilute na. So, nung nag-colloid yun, dagdag ka lang ng other ions, acids, no? O kaya ng other inert ions, tas mamumuo yung colloid mo. Yun, madali na siya i-filter. Kasi kapag finilter mo agad yung colloid, hindi yun dadaloy, hindi yun magpa-pass through sa filter. Kasi parang isang malaking gelatin yung finifilter mo nun. No? So, kailangan yung colloid, pag sama-samahin mo muna no? By adding other ions. So, pag nagsama-sama sila, hihiwala yun sa liquid, mas madali na i-filter. Okay? So, ganun lang. So, ito pa yung isang problem when carrying out precipitation reaction. We call that the coprecipitation. From the word itself, coprecipitation, precipitation na may kasamang iba. No? So, coprecipitation tawag doon. No? So, this is a process. Although this is normal, pwede naman mabawasan to. No? So, ito yung mga problem with precipitation reactions. Pwedeng sumama yung other molecules sa precipitate mo. Ayaw mo yun mangyari, although medyo normal lang yun. No? Pero as much as possible, we minimize coprecipitation. Why? Kasi it results to bad data. No? Pwedeng mali yung mas na makuha mo eh. Di sayang lang yung effort mo. Okay? So, lalayo yung final answer mo sa true value. So, ang nangyayari sa coprecipitation, yung ibang ion sa solution, pwede siya humalo sa iyong precipitate and that will lead to wrong mass, di ba? So, may apat na uri ng coprecipitation. Medyo similar yung apat na yan sa isa't isa. Okay? So, let's talk about surface adsorption. Okay, so when you say surface adsorption, what happens here is, di ba, yung precipitate lumalaki na. Kunwari, particle growth yan. So, kapag yung precipitate mo lumalaki, pwede yung other ions kumabit sa ibabaw ng pwede kumabit siya sa ibabaw ng precipitate mo. So, as a result, mas bibigat yung precipitate mo. So, ibig sabihin, mas malaki yung mass na makukuha mo. So, if you want to remove that, So, if you want to remove the factor about surface adsorption, ang pwede nyo gawin is to redo the precipitation reaction. Ulitin mo uli, okay, from the top. Kaya nga matagal tong process nito. So, gagawin mo, kapag sumama yung ibang particles, ulitin mo yung pag-precipitate mo. So, you can do precipitation or double precipitation. So, ulitin mo uli yung steps mo or gagawin mo siya twice. Just to remove the possibility that other ions will be trapped on the surface of your colloid or your precipitate. No? So, ulitin mo siya from the top or gawin mo na lang ulit twice. Okay? So, yun yung resolve daan. Sa mixed crystal formation naman, what happens here is that dun sa crystals natin, pwede humalo yung other ions. No? So, ang solid kasi natin ay crystal. No? Ganito yung itsura nila. Ba't tayo gumana ng pencil? Wait lang. Ayaw magsulat ng pencil. Wait lang ha. Full charge naman siya. Ayaw niya magsulat. Anyway, ayaw magsulat ng Apple Pencil. Teka lang ha. Close ko muna to. Ayun, nagsusulat na. Kaso hindi naman naka full screen. Close ko muna ulit. Wait lang ha.
Asa na tayo uli? Ano uli? Yung apat na problems na ma-encounter natin kapag nagpe-precipitation tayo. Yun yung coprecipitation. May humahalo sa precipitate nyo na ibang ions. Problem yon kasi pwede lumaki lalo yung mass eh. So, anong apat na uri ng coprecipitation? We have the surface adsorption, wherein your ions will be attached on the surface of your colloid or your precipitate, no? So, kapag dumikit yung ions na yon sa inyong colloid or precipitate, mas lalo sila bibigat. Ayaw mo yun. Okay? Ayaw mo yun. So, ano pwede mo gawin? Ulitin mo na lang from the top or gawin mo siya twice. I-precipitate mo uli yung precipitate, no? Para ma-ensure na pwede mabaklas yung other ions. Okay? So, yung iba naman, tawag dyan ay mixed crystal formation. Ang ating ions kasi, kapag yan ay naging solid, it forms crystals, no? Ano itsura ng crystal lattice na yon? So, ang itsura ng crystal lattice na yan ay isipin nyo mga Rubik's Cube, no? Rubik's Cube na dikit-dikit yan. Ay, teka lang. Ayusin ko. Basta ganyan, no? Imagine nyo na lang ganyan, no? Mga cube-cube yon, no? So, yung mga precipitates natin, pag yan ay nagiging crystals, nagpo-form sila ng cube-cube, no? Yung tawag dyan, crystal lattice. Ang pwede kasi mangyari, yung ibang ions, yung kumabit sa crystal lattice natin, no? So, yung ibang ions yung kakabit sa structure na to, sa lattice. So, ano yung magiging downside nun? Downside nun is mali yung makukuha mong mass. No? So, mass naman kasi yung problema parati dito. So, pag ibang ions yung kumabit dyan, iba yung magiging mass ng crystal na yan. No? So, ayaw mo yan. Ano pwede mo gawin? Ulitin mo na lang uli. No? So, gawin mo uli yung precipitation reaction mo. Okay? So, you can redo the process naman. And ito naman, last two, we have the occlusion and mechanical entrapment. Medyo similar to with teka lang. Ayan. So, itong dalawa, medyo similar, excuse me, amoy vape dito. Kapitbahay namin nagve-vape. Wait lang. Ang nangyayari dito is, ang occlusion and mechanical entrapment, what happens here is that yung ibang ions, kumakabit din sa precipitate niya. So parang same lang siya with the two earlier examples, no? Yung sa surface adsorption and mixed crystal formation. Ang occlusion and mechanical entrapment, what happens here is that yung iyong other ions, foreign ions, pwede sila kumabit sa precipitate mo. Okay? So yung occlusion, this is a step wherein yung ibang ions matatrap sa loob ng crystals, no. So matatrap siya sa loob, no. Ang mechanical entrapment naman, what happens here is that parang didikit din siya sa isa't isa, no. Magdidikit yung dalawang ions. So kunwari ito yung isang crystal, tapos ito yung isang crystal, nasa loob yung ion, pwede sila maipit ng dalawang crystal. So sasama siya sa bigger chunk ng precipitate, no. Okay? So, same lang siya with the other two problems na kwento ko kanina, yung sa surface adsorption and mixed crystal formation. So, if you want to reduce the process, if you want to reduce the possibility na mangyari to, you can digest your sample, no. So, ano yung digest? Hindi yung kakainin mo yan, no. Gagawin mo dyan is bubuhusan mo lang siya ng acid para matunaw uli. Then, gawin mo na lang uli yung reaction. Okay? So, ganun. So, that's why itong gravimetric method of analysis, madali lang siya kasi mas lang kukunin mo, pero medyo matagal gawin kasi usually, multiple times mo precipitate yung substance mo, na mga twice madalas, no, para ma-ensure na yung ibang ions hindi hahalo sa precipitate mo. Okay? So, yun lang. Yan. Ito, nakwento ko na to kanina, no?
So yun, 'di ba, kapag yung iyong ions nilagay mo sa homogeneous mixture mo or sa solution mo, pwede yung maging precipitate or pwede rin maging colloids, no? Nakuwento ko na yan kanina, okay. So anyway, after mo mag-carry out ng precipitation reaction or nakapag-form ka na ng colloids, naging coagulate na yan, ano na susunod na gagawin mo? Ifi-filter mo yon, 'di ba? Yung coagulates mo, pati yung precipitates, ifi-filter mo yon para matanggal yung water, and then ano yung next, no? Yung 'pag nag-filter ka, basa pa yung precipitates mo, no? Wet pa siya, may water pa dun. So, anong puwede mo gawin, ida-dry mo siya, okey. So, puwede mo siya i-dry, puwede mo siya i-ignite, okey. So, dalawa yung puwedeng gawin dito, eh. Puwede i-dry mo, puwede i-ignite, depende sa pangangailangan, okey? So, punta tayo sa drying. Ang ginagawa namin dito is after filtration, 'di ba nasa filter paper 'yon. Yung filter paper, ilalagay namin sa oven. Okay. Ilalagay namin sa oven, then matutuyo yung powder. Tapos pag tuyo na yung powder, yun na. Pwede mo na yung timbangin. Okay? So, ganun. Yung ignition naman, what happens here is yung susunugin mo yung precipitate together with the filter paper, no? So yung filter paper na gamit namin dito, hindi siya yung nagpo-produce ng char. Yung char yung may English word na char, alam niyo naman yun. Ginagamit lang talaga natin as filler sa language sa Filipino, di ba? Pero hindi siya nagpo-produce ng char, no? Ibig sabihin yung kulay itim, 'di ba? Pag sinunog mo papel, nagkukulay itim. Yung ginagamit kasi na filter paper dito sa precipitation reaction, hindi siya nangingitim pag sinunog. Nawawala siya. Okay. Kaya ito yung ginagamit din sa mga magic, yung nagsusunog sila ng papel tas mawawala. Ibang uring, parang filter paper yung gamit nila doon. Okay. Pag sinunog mo yun, as in, walang abo na matitira. Okay. So yan, ganun minsan ginagawa namin, no? Susunugin namin yung filter paper with the precipitate, no? So mawawala yung filter paper, ang matitira yung precipitate na sunog, no? So ayan, and then after nun, pag tuyo na yung sample mo, you can determine the mass na Yung iba naman, ang purpose nila for doing ignition process is inaalam nila yung thermal decomposition ng substance natin. Yung iba lang ganun ginagawa. Minsan sinusunog nila lalo yan using flames or ini-ignite nila yan para ma-analyze nila yung thermal data ng sample mo. Yung tawag doon ay thermogravimetric analysis. Actually, ginawa ko yan, no? Pakita ko sa inyo. Although iba yung application ko noon sa thesis ko eh. Buksan natin. Daming numbers, di ba? So ito yung aking thermogravimetric analysis, no? So ano yung thermogravimetric analysis? So on thermal decomposition curve or thermogravimetric analysis, this is a curve in which makikita mo yung mass changes over temperature scale, no? Makikita mo yung changes sa mass over temperatures kasi at each temperature point may iba-ibang nangyayari sa iyong substance, no? Kung gusto mo ma-analyze kung ano yung mga molecules na nandun, pwede mo gamin, no? Habang dinadry mo yung iyong precipitate. Okay? So ito, ginawa ko, ininit ko tong sample ko. Ito yung curve na lumabas. So ano yung interpretation niyan, no? By 100 degrees Celsius, ang reason ba't bumaba yung mass is yung water nag-evaporate. Okay? So usually, ganun yung itsura ng curve ng ibang precipitates, no? Pakita ko sa inyo to. For example, silver chloride na precipitate, colloidal tong silver chloride eh. Pero kapag drenay mo yan, magfa-flat yan. Kasi yung water lang naman yung mag-evaporate dyan over time. However, if yan ay may iba pang curves, no? May iba't ibang curve pa yan after 100 degrees Celsius. Ibig sabihin, may mga chemical reaction na nangyayari pa. For example, ito sa akin. So ito, after 100 degrees Celsius, bumaba onte yung mass because nag-evaporate yung water.
Kaso, at higher temperature, ang daming nangyari. So, pwede at this point, nasira yung mga ganitong molecules, naging gas. Pagdating dito, natanggal yung carbon dioxide, no? And I am left with a very solid precipitate na lang, no? So, ganun yung usual interpretation namin dyan. Although, di na natin to i-in-depth, ha? Pang BS Chem lang yung malalimang kwento dito. Pero anyway, so yun nga, habang dinadry mo yung sample mo, pwede mo rin i-analyze kung ano yung mga substances na meron doon. Kasi kada curve dyan at kada temperature, may corresponding molecules yan. Kunwari, at this point, natanggal yan. Pwedeng nitrogen gas yung natanggal sa molecule mo. Pagdating dito, kunwari, yan. Kunwari, carbon dioxide yan. Ganun. Yan yung mga usual interpretation namin dyan. Okay? So, yan. So, nagtutuyo ka na ng iyong sample at the same time, inaalam mo kung ano yung mga molecules na nandun. Okay? So, pwede yan. So, for example, ito, we have the thermogram of calcium oxalate monohydrate. Ito, calcium oxalate monohydrate yan. Pagdating ng 100 degrees Celsius, bumaba unti yung mass kasi nag-evaporate yung water. Yes. Pagdating dito, tuyo na. Wala na yung water. Naging calcium oxalate na lang siya. However, if you increase the temperature further, magiging calcium carbonate yan. So that means yung carbon dioxide nawala. And then later on, yung calcium carbonate naging calcium oxide. That is another result of the evolution of carbon dioxide from the molecule. So twice na baklas yung CO2 dito. Kaya dalawa yung curve dyan. No? Ayan. Share ko lang naman yan. Hindi naman niya kailangan yan. Okay. SKL lang. Nasa PowerPoint eh. Okay. Pero yan. Hindi nyo na kailangan damdamin yung mga curves na yan. Okay? So, basta pinapakita lang dyan, when you dry your sample, lots of things may happen. Okay? Pwedeng may other chemical reactions na mangyari until completely dry na yung iyong sample. Okay? So, ganun lang. Then, after mo siya i-dry, after mo siya i-ignite, pag tuyong-tuyo na yun talaga, pwede ka na mag-calculate, no? Okay, so ang pag-calculate ng problems in gravimetric analysis, they usually involve stoichiometry lang. Okay? So ano lang, mass-mole relationship kasi ano ba kinukuha natin dito? Mass. Convert mo lang yun sa moles, then you can do lots of stuff with the moles, no? If you have the correct equation lang, no? If you have the correct chemical equation lang. Okay? So, bigyan ko kayo ng isang sample problem. Sa PowerPoint na naman yan. By Thursday, sasagot tayo ng sandamukal na questions uli. No? Ito lang yung tip ko sa inyo, especially sa mga takot sa chemistry questions. No? May mga ganong student alam ko. Etong part ng quiz natin na to, sa quiz 3 natin, ganito yung uri ng mga questions na makikita nyo. Ang haba, no? Ang daming sinabi. Pero don't be scared, no? Kasi kung ano yung kwento dyan sa umpisa, yun yung nakwento ko na. About lang yan sa pag-process ng sample mo. Basahin natin to. An iron ore was analyzed by dissolving 1.1324 gram sample in concentrated HCl. Ano yan? Pre-treatment yan ng sample mo. Tutunawin mo yung ore para maging ions using HCl. Tapos ano sabi? Yung resulting solution was diluted with water. Bakit kailangan i-dilute? Para hindi maging colloid. Okay? Then, and the iron 3 was precipitated as hydrous oxide by the addition of ammonia. Okay, so naglagay tayo ng base via ammonia addition. Ginawa natin basic yung solution by adding ammonia so that yung iron 3 ay magiging iron 3 oxide with some moles of water. So mamumuo na siya. Kasi kapag pag hindi mo to dinilute, magiging colloid to. Okay. So ginawa diyan dinilute para precipitate yung mabuo, hindi colloid na. So yan, ito na, we have the precipitate already. What's next? Finilter daw, winash, then after i-wash,
pag sinabing wash, babasain mo lang ng tubig, no? So after mo i-filter, lilinisin mo yung container para matanggal lahat ng powders, no? Wash mo lang 'yan. And then ayan, the residue was ignited at high temperature. So, sinunog talaga siya to give us 0.5394 grams of pure iron 3 oxide. So ano ginawa dito sa ignition at higher temperature? Ang ginawa ay para matanggal yung tubig na nakahalo sa precipitate. Okay? 'Di ba finilter mo 'yon, winash mo 'yon, eh 'di basang-basa 'yon, 'di ba? Ang ginawa, inignite siya so that the water will be removed, no, from your molecule. Then yan, calculation na. Ganun lang yung problem dito ha. Yung unang part, puro kwento lang yan. Huwag kayong magugulat mamaya. Nakakita lang kayong ganyan, ayaw nyo na sagutan. No, kwento lang yan kung ano lang yung steps. No? Sinabi ko na naman yung steps sa inyo. Okay. And then dito, magsasolve na kayo. Calculate for the percent iron and the percent iron 2, iron 3 oxide. Ito, kaka-google ko lang kaninang umaga nito sa first class ko. Ang tawag dito ay iron 2, iron 3 oxide. No? So, iron 2, iron 3 oxide tawag dyan. Okay. So, yan. So, itong iron 2, iron 3 oxide daw kasi ito yung ore. Ayun yung iron ore talaga. No? So, yun yung iron ore. Okay. So, ganun. In the sample. So, ganun lang. So, basically, tingnan nyo lang So, etong sample nyo, ginawang precipitate, excuse me, ginawang precipitate lang siya to produce this, this final product. Okay? So, pagka-produce ng final product, you can use this mass to convert it to percent iron and then later on into percent iron 2, iron 3 oxide. Ganun lang. Paano mo gagawin yon? From this mass, papunta sa percent iron to percent iron 2, iron 3 oxide. Stoichiometry lang yon. Okay? Mag-stoich ka lang. Pakita natin sa inyo yung example. So, if you want to solve for the percent iron, gagawin mo muna yung mass ng iron 3 oxide mo na precipitate. Ko-convert mo siya to moles ng iron 3 oxide. Kung gusto mo makuha yung percent iron, convert mo yung moles ng iron 3 oxide to moles ng iron. Paano yon? Tignan nyo lang. If you have 1 mole of this, ilang mole ng iron meron ka? 2. Bakit? Kasi dalawa yung Fe dito eh. So, 1 mole of iron 3 oxide, 2 moles ng iron ang katumbas. So, ganun lang, typical stoich. Convert mo yung moles nito to moles ng iron, then eventually to mass of iron. Then, kung gusto mo yung percent iron, divide mo yan sa sample mo, sa original mass, times 100. So, makikita mo doon na 33% ang iron sa iyong ore. Okay? So, 1/3 ng ore mo ay iron. The rest ay iba-ibang molecules na. Okay? So, ganun lang. Stoich lang. Walang nakakatakot dyan, ha? So, kailangan pag Thursday, di kayo matatakot sa problem. Kasi stoichiometry lang ganap doon. Actually, sa quiz 1 nyo, naglagay ako neto. Kung hindi nyo napapansin. But ang hirap nito, sir. But stoich lang din naman kasi ang gagamitin natin for the rest of the semester. Kaya nilagay ko na rin. Okay? This may idea na kayo. So, ganun lang. So, ito naman, kunwari, susagutin natin yung last second question doon. Yung from mass ng iron 3 oxide, gagawin mong iron 2, iron 3 oxide. Ito yung iron 2, iron 3 oxide, yun talaga pangalan niya. Okay. So, basically, may ibibigay lang doong chemical equation sa inyo. So, ibibigay sa inyo yung chemical equation. Ibabalance nyo na lang yon. Then, i-convert nyo yung moles nito to moles of this one. Then, gawin mo yung mass. Then, the usual lang. Kung hinahanap yung percent, edi ano lang yan. Kung ano yung mass ng iron 2, iron 3 oxide mo, di-divide mo yun sa sample mass mo by 1 times 100, you will get the percent iron 2, iron 3 oxide. Ganun lang. So, basically, ang calculation dito ay stoichiometry lang. So, there's nothing new here. No? Ang new lang dito ay yung steps. Okay. So, ano yung mga steps na nakwento ko? Kapag magpe-precipitate ka, kailangan yung ihahalo mo. Kailangan, it will produce precipitate, no?
Kapag colloid yung na-produce, may additional steps yon. Then, if i-filter mo, then ito-dry mo, tapos after mo i-dry, pwede ka na mag-calculate. Okay? So, ganun lang naman yung gravimetry. Okay? So, yan. So, saan ginagamit yung gravimetry? Almost sa lahat, no? Okay? So, gravimetry is used in inorganic anions and cations, no? Kunwari, gusto mo alamin yung gusto mo alamin yung dami ng iron sa lupa, pwede mo gamitin yung gravimetry, no? Ginagawa yan ng classmate ko kasi siya sa aming class, yung classmate ko na isa, siya, lahat ata ng pinagagawa niyang research about lupa, no? So, feeling ko gusto niya mag-agricultural chem, no? That time. So, yun, puro lupa ginagawa nila. So, ginawa nila, in-analyze nila yung iron content sa lupa, no? So, in-extract nila yung liquid from the lupa, then acid digestion para matunaw lahat ng metals doon. Precipitation, then yun. Na-analyze nila yung iron doon using gravimetry. Pwede mo rin gamitin yung gravimetry sa organic substances, no? So, kunwari gusto mo alamin yung molecular formula ng isang drug, no, ng isang molecule, pwede ka gumamit ng volatilization. Susunugin mo yon, tapos yung carbon dioxide and yung water na mapoproduce, you can use them para i-convert into empirical formula. And then later on, yung empirical formula, pwede mo gawing molecular formula. Alam ko nagawa nyo na yan last semester, pero sa Thursday, gagawin natin ulit para ma-refresh kayo. Okay? So, yan. And then lastly, ito yung maganda sa gravimetric, it does not require further calibration except sa timbangan. Pag calibrated na yung timbangan mo, you're good to go. Hindi mo na kailangan mag-worry about the volume changes kasi iba-iba yung temperature. No, kasi mass na yan eh. Mass is constant. Okay? So, hindi na niya kailangan ng calibration masyado. And it does not need to be standardized compared that to titration. Ang titration, di-discuss natin sa susunod. Okay? So, yung titration kasi, may calibration pa yan and may standardization pa yan to get the accurate concentration. For gravimetry, basta magtimbang ka, good ka na. Okay? So, yun yung kagandahan ng gravimetry. Titimbang-timbang ka lang, tapos yun na yun. No? Pwede ka na mag-convert. So, ito yung maganda sa gravimetry. As is siya. Ang problem ko lang dito is, ang tagal niya gawin. Tagal to gawin. Before pandemic nga, inabot kami is 2 linggo ata yun. Paulit-ulit lang ginagawa namin. Kasi, yun. Nahihirapan yung mga bata sa pag-filter. Yung filter yung pinakamatagal lalo eh. 3 hours kami nag-filter. 3 hours lang klase namin. Yun lang ginagawa namin the whole day. Nakatingin sa filter paper. Okay? So, ayan. By the way, ito yung mga precipitating agents. Pwedeng inorganic yan, such as yung anions natin. Yung mga sulfide, chlorides, phosphates, etc. Okay? Pwede rin naman tayo gumamit ng organic precipitating agents. So, these are organic molecules that can trap ions, such as 8-hydroxyquinoline. So yan, it can trap magnesium. Dimethylglyoxime, it can trap nickel. DMG tawag namin dyan. We can use sodium tetraphenyl borate dimethylglyoxime. Ito ay ginagamit for saan ba ito ginagamit? Parang hindi ko pa na-encounter to. Pero anyway, itong hydroxyquinoline, ito yung ginagamit talaga namin for magnesium. Itong DMG or dimethylglyoxime, gamit talaga yan for nickel. Kulay green yan pag pinaghalo mo yung dalawa. And then, we have the sodium terphenyl borate dimethylglyoxime. Okay? And then for volatilization reaction, ito yung other stuff other than precipitation reaction. For volatilization reaction, gagawin mo, susunugin mo yung sample mo or i-react mo siya to produce carbon dioxide and water. And kung ano yung mass na makuha mo dyan, pwede mo yung gamitin to determine the elemental composition, the molecular formula,
pwede rin naman malaman mo yung concentration ng acids or bases sa iyong sample. Okay? So, ganun lang. Yan na yun. Tapos na tayo. Okay? So, basically, that's the end of our discussion today. So, ang kwento ko lang ngayon ay yung steps, no? How to carry out gravimetric methods of analysis. Paano nga ba? So, syempre, kailangan may sample ka. Then, you will choose whether the precipitation or the volatilization reaction is appropriate, no? So, pag precipitation method yung gagamitin mo, you will react your sample with anions, no? Para mag-precipitate siya. Okay? So, pag namuo yun, pwedeng colloid yung mabuo, pwedeng crystals. So, ang gusto natin sana, crystals. However, if colloids yung mabuo, you can coagulate them para mas madali sila ma-filter. So, pagka-filter, ano gagawin? Ida-dry mo yung iyong precipitates, then pwede mo rin siya i-ignite. Then, kung ano yung mas na makuha mo doon by the end, pwede ka na mag-carry out ng calculations. Ang gagamitin mo na lang ay stoichiometry. So, madali na lang. Okay? So, I want you to, to focus on on the definitions dito, yung mga important details dito. I-highlight nyo na lang, no? Kaya bahala kung isusulat nyo na lang yan sa notebook nyo or print nyo na lang tong PowerPoint, okay lang, tapos highlightan nyo. So, kayo na bahala. No? Ang important lang naman na lalabas dito sa quiz na to, bukod sa calculation na nag-enjoy tayo parate, is yung concept lang, no? Kailan magkakaroon ng colloids, kailan mawawala yung colloids, paano tatanggalin yung colloids, no? Kailan lalaki yung precipitates or not, no? So, yun lang. So, I want you to focus on those ideas na lang, no? So, yun lang. Hindi nyo naman kailangan kabisaduhin yan. Kasi maski ako, di ko naman talaga kinakabasado to, no? Na lang, by practice, maaalala mo na lang na kailangan mo to gawin. Okay? So, yun lang. So, that will be the end of the discussion part for chapter 3. No? So, nakwento na natin yung methods in carrying out gravimetric analysis. No? So, what's next is that by Thursday, we're going to answer problems related to gravimetric method of analysis. Meron tayong precipitation problems, meron tayong volatilization problems. So, be ready na lang. I will upload the worksheet by Wednesday evening or Thursday morning. Sasagutan natin siya. Okay? So, for now, we're good to go. Please answer the quiz if you haven't taken it yet. No? So, take na kayo ng quiz, no? Pag di nyo pa nakukuha. Okay? So, do we have any questions about this class or okay na tayo? Goods na kaya? Gising pa naman siguro kayo, no? Hello, guys. Okay. So, anyway. So, it seems na wala pa naman kayong questions about this. So, next meeting, ha? Ano na lang tayo, calculations, no? Para mas strengthen yung analytical skills natin. So, ito kasi mga remembering skills lang to, no? Basta naaalala mo, okay ka na, no? So, next meeting, calculation skills tayo. Be ready with the solving. Okay? So, yan. See you again on Thursday and yan. So, bye-bye na po. So, stop ko na ng recording, upload ko to sa YouTube, and good luck, no? Galingan nyo sa quiz 2 muna. Sagutan nyo muna yan, okay? So, bye-bye and ingat always. I'll see you again this Thursday. Bye-bye.